Tayo po'y sa bayang napapanood sa mga Facebook pages ng Presidential Communications Operations Office, Philippine News Agency, Radio TV Malacanang, Philippine Information Agency, at mga impilan ng Radyo Pilipinas. Kasama po dyan, of course, ang mga Radyo Pilipinas station sa Luzon, DCAG Agod, DWFP Lawag, DCEQ Baguio, DZMQ Dagupan, DWRB Naga, DWDF Virac. Radyo Pilipinas stations naman sa Visayas, DYOG Calbayog, DYMR Cebu, DYSL Sogod, DYLL Iloilo, DYS Borongan. Radyo Pilipinas Station sa Mindanao, DXRG Hingoog, DXJS Tandag, DXBN Butuan, DXRP Davao, DXSO Marawi, DXMR Zamboanga. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tuloy po ating balitaan, walang mabuting nagawa ang mga rebeldeng komunista sa bansa kundi mangikil, tumukot, manggulo at pumatay. Bukod dyan, ayon sa Pangulong Duterte, ang alam lang gawin ng mga rebeldeng NPA, wasakin ang pamahalaan at ang mga tungkulin nito. Kanabihan niya sa mga pinatay ng mga NPA bukod sa mga sundalo at polis ay ang mga kapitan ng barangay. Anya sa loob ng mahigit 50 taon, maraming kasalanang ginawa ang mga komunista. Kasi itong mga komunista maraming kasalanan. 50 years. Walang ginawa ito. Kaya sabi ko sa Pilipinong nakikinig ngayon, 50 years walang ginawa ang komunista kung hindi pumatay, mag-extort, mag-kidnap, at ang karamihan nating patay next to the uniform personnel of government ang mga barangay cap. Yun ang alam ng NPA. To destroy the government, to destroy the functions of government, and to kill the soldiers, kill the policemen, kill everybody for the last 52 years. Ang Pangulong Duterte. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tanggap ng Malacanang ang pagbaba ng approval at trust rating ng Pangulong Duterte. Bumaba sa 75% ang approval rating at pumalo naman sa 72% ang trust rating ng Pangulong Duterte, parehong pinakamababa simula noong September 26 o 16. Gayunpaman, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na bumaba man ang mahigit 10% ang rating ng Pangulo, siya pa rin ang nakakuha ng pinakamataas na score sa lahat ng naging presidente ng bansa. Iniugnay ni Roque sa pagtaas ng inflation rate at pagbaba ng approval at trust rating ng Pangulong Duterte. Gayunpaman, tiniyak ni Roque na patuloy ang administrasyong Duterte sa mga hakbangin ito para sa labanan ang inflation. Sa lahat po na nanunungkulan at saka yung mga iba pang presidente na kaparehong panahon, siya pa rin ang pinakamataas dyan. No? Pero ang sinasabi ko, hindi naman masita ang presidente. Inaamin ni presidente, may problema pagdating sa mga pagtaas ng presyo, ng bilihin. Ito po ay dahil pangunahing dahilan, pagtaas ng presyo ng langis at crudo. Pero hindi naman tayo natutulog sa pansinan, hindi tayo nagnunoy-nuying, tayo po ay gumagawa ng hakbang. Pinapapasok natin ang mga inaangkat na produktong pagkain para makapaba ang presyo ng pagkain. Nangangkat tayo ng diesel sa mga non-OPEC members gaya ng Russia para mababa ang bilihin ng presyo ng diesel. No? So hindi po tayo natutulog sa pansitan at bagamat inaamin natin at talagang malapit po sa sikmura itong pagtaas ng presyo ng pagkain. Si Presidential Spokesperson Harry Roque. Samantala, welcome sa Education Department ang pinabagong Pulse Asia Approval Rating nitong 88%. Muli nangako si Education Secretary Leonor Briones na patuloy itong makikipag-usap sa iba't ibang stakeholders upang papalakas ang pagbibigay ng basic education sa lahat ng mga Pilipino. Samantala, ginit ng DepEd na patuloy itong naghanap ng mga paraan upang mabawasan ang responsibilidad o workload ng mga teachers. Ito'y sa pamamagitan na pag-aayos ng sistema ng pagtuturo, pagsasagawa ng mga pulisiya na makakatulong sa kanilang trabaho bilang mga educators ng bayan. Radyo Pilipinas News Nationwide. 10 private schools sumailalim sa revalidation mula sa Department of Education. Mula sa Radyo Pilipinas Hingoog, narito ang report ni Gigi Villamor Calvo. Radyo Pilipinas Report. Tagumpay ang isang araw na revalidation ng 10 private learning schools dito sa lungsod kahapon ayon kay SGOD Education Program Supervisor Mario Indrina. Kasama niya sina Regional Public Assistance and Affairs Division Chief Ray Evangelista
Administrative Officer 5 Gemro Roseliado at Planning Officer Lindy Loprado bilang evaluation team. Anya, bahagi ng kanilang revalidation ay ang facilities at ang mga lupa o building na kinatatayuan at kung paano nila ito na-acquire. Sa naging revalidation, halos positibo ang kanilang nakita. Maliban sa minimal na problema na hindi maayos ang disposal ng mga basura, canteen operation at ilang mga maliliit na problema na madaling maisaayos. Dagdag ni Indrina, hindi malayong papasa ito sa ginawang revalidation kahapon at kanina lang ipapasa na nila sa regional office at inaasahang makakuha ng inaasam na renewal of operations permit mula sa DepEd. Gikan sa Ingog City, Gigi Villamor Calvo, Radyo Pilipinas. Samantala, Congressman Edsel Agman kinwestiyon ang pag-aproba ng House Justice Committee sa committee report na nagdidismiss sa impeachment complaint laban kay Chief Justice Teresita de Castro at sa anim pang mga maestrado mula sa mababang kapulungan. By report, Mary Ann Bastaza. Radyo Pilipinas, report. Formal ng kinwestiyon ni Albay Representative Edsel Lagman ang naging approval ng House Justice Committee sa report at resolusyon nitong tuluyang nagbabasura sa impeachment complaint laban kina Chief Justice Teresita de Castro at anim pang maestrado. Sa isinamito nitong liham sa tanggapan ni Committee Chair Doyle Leachon, iginiit itong hindi maaring kilalanin ng approval ng committee report dahil bigong makamit ang required absolute majority vote na 35 votes. Tinukoy ng mambabatas ang nakasaad sa Rule 3, Section 8 ng House Rules of Procedure in impeachment proceedings kung saan sinasabing kailangan ng bilang ng absolute majority o kalahati at isa ng bilang ng buong komite para makapag-aproba ng isang committee report. Ang House Justice Panel ay may 34 na regular members at 34 din na ex-officio members. Ngunit 22 lang umano sa mga ito ang bumoto pabor sa committee report na nagdi-dismiss nga sa reklamong impeachment. Agad namang kinontra ito ni House Justice Committee Chair Doyle Leachon na sinabing posibleng misinformed lamang ang mambabatas dahil sa pinakahuling tala ay 33 lamang ang total membership ng kanyang komite at 70 na doon ang absolute majority. Nangangahulugan itong legal at tama pa rin ang ginawa nilang approval ng committee report na nagbabasura sa reklamo ng mambabatas. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Drug war, nakafocus sa siyam na raang high-value targets mula sa Campo Crame. Narito ang report ni Leo Sarne. Radyo Pilipinas, report. Nakatutok ngayon ang Philippine National Police at iba pang law enforcement agencies ng pamahalaan sa siyam na raang high-value targets sa kampanya kontra droga. Ito ang inihayag ni PNP spokesman Chief Superintendent Benigno Durana sa Real Numbers Forum Year 2 sa Camp Crame kahapon ng umaga. Ayon kay Durana, ang mga malalaking isda na ito sa kalakalan ng illegal na droga ang subject na ngayon ng case build-up at operasyon ng PNP, PIDEA at NBI. Kabilang anya sa mga high-value targets ang ilang mga elected officials. Samantala, iniulat ni Durana na 247 elected officials na ang naaresto mula sa kabuang bilang na 576 na tauhan ng gobyerno na nahuli sa mga anti-drug operations mula July 2016 hanggang August 31, 2018. Kasama din sa kabuang bilang na ito ang 271 government employees at 58 uniformed personnel. Mula sa PNP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Tiniyak ng Malacanang na magkakaroon naman ng regular na trabaho ang mga contractual-based employee kapag naipasa ng Senate Bill No. 1826 o Security of Tenure and Endo Act of 2018. Nakasaad sa naturang panukalang batas na magiging regular na empleyado ang mga manggagawang nagtatrabaho ng may 6 na o mahigit 4 at makakatanggap din sila ng mga benepisyo. May 6 na binubuhay. Magugunitang sinertify ng Pangulong Duterte bilang urgent ang panukalang batas para agad may patupad at mabigyan na ng regular na hanapbuhay at benepisyo ang mga manggagawa. Ang Presidential Spokesperson Harry Roque, isa ito sa mga pangakong itinutupad lang ng Pangulong Duterte nung siya'y nangangampanya. Pangako po yan ng Presidente nung eleksyon at yung ating panukalang batas po sa mababang kapulungan, isang taon na ipasaya ng Kongreso.
Pagkamat napintin na naman po dito sa Senado, gaya ng ating Universal Healthcare Bill. No? Pero na-certify urgent na pong Presidente at pag yan po ay naisabatas, wala na pong po pwedeng kontraktual. No? Lahat po talaga kailangan magtrabaho doon sa kumpanya na nagbe-benepisyo sa ginagawang trabaho ng ating mga manggagawa. Si Presidential Spokesperson Harry Roque. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ibinaba ng Asian Development Bank o ADB ang economic outlook para sa Pilipinas. Ayon sa ADB, ang pagsipa ng inflation rate at iba pang global problem ang magiging hadlang para makamit ng bansa ang growth goals nito. Dahil dito, ayon kay ADB Country Director for the Philippines, Kelly Bird, binaba ng ADB ang economic growth outlook nito sa Pilipinas sa 6.4% mula sa dating 6.8% ngayong taon. Para naman sa susunod na taon, ginawang 6.7% ng ADB ang growth outlook ng Pilipinas mula sa dating 6.9%. Samantala, pinanguna naman ng Pangulong Duterte ang pamamahagi ng 250 bagong sasakyan sa Bureau of Jail Management and Penology para sa mga kulungan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito na ang pinakamalaking bilang ng mga sasakyang ipinagkaloob ng BJMP. Ginanap ang seremonya sa Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna. Halos 300 milyong piso ang kabuang halaga ng 322 sasakyan. Nauna nang ibinigay sa BJMP ang 72 units. Gagamitin ang mga sasakyan para ibiyahe ang mga persons deprived of liberty o mga bilanggo, inmate at mga detainees kapag may court hearing ng kanilang mga kaso. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulong Duterte na batid niya ang hirap na matauhan ng BJMP sa pagbibiyahe ng kanilang mga binabantayang mga preso. Anya, marami ng tauhan ng BJMP ang nabuhis ng buhay kaya't marapat lang anyang matupad ng kanilang hiling na magkaroon ng sasakyan. I am pleased to be with you today for the ceremonial turnover of the second batch of newly procured prisoners van that I promised to the Bureau of Jail Management and Penology when I visited Camp Bagong Diwa in October last year. The first batch of these vans, a total of 50 units, are already delivered last July. Today we complete the entire package of the turnover of 250 vans that we send off today to BJMP regional offices nationwide. This development is part of our continuing efforts to improve the operations of BJMP, enhance public safety in the transportation of prisoners, and provide for detainees with humane and dignified correctional facilities. Tinigyan ng Pangulong Duterte. Radyo Pilipinas News Nationwide. Bibigyan ng eroplano ng Pangulong Duterte ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP para ligtas na mailipat sa kulungan ng mga high-value criminals. Inanunsyo ito ng Pangulong Duterte sa kanyang talumpati sa seremonya para sa turnover ng 250 bagong sasakyan ng BJMP sa Camp Vicente Lim, Calamba, Laguna. Ayon sa Pangulo, delikadong maglipat ng mga high-profile criminals lalo na sa Mindanao kung ibibiyahe lang ang mga ito sa lansangan. Kailangan na niyang makahanap ng ligtas na paraan. At isa na rito ang pagkakalob ng isang eroplano para sa Visayas at isa para sa Mindanao. Hanap ako ng pinaka-eroplano. Maybe one for Mindanao and Visayas. Pag we are transferring a high-profile, a high-value target, you will use the plane. You know, hindi ko kayo binibola. I'd rather lose 5 airplanes than rather lose a soldier or my guard or a policeman. Masakit kaya. So, ano ba naman yung... Basta magbili ako. Maybe, wala naman kayong aviation... Meron ba kayong Wala kayong aviation unit eh. So, temporarily, kung makabili ako before the end of the year, i-attach ko muna sa Air Force. Ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, COMELEC Commission on Elections siniling sa Malacagyang na pondohan mula sa contingency funds ng Pangulong Duterte ang nakatakdang pagtaraos ng plebisito ukol sa Bangsaboro Organic Laws sa Mindanao. Sa detalye, by report Jojo Ismael. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yan ang inihayag ni COMELEC Commissioner Antonio Co. Jr. sa pagdinig ng Bicameral Commission on Appointment sa kanyang kumpirmasyon kung saan kanyang sinabi
na kanila nang hiningi kay Pangulong Duterte na pondohan ang nasabing pagdaraos ng plebisito sa Autonomous Region ng Muslim Mindanao na nakatakda para sa 25 ng Enero. Ani ko, kailangan ng COMELEC ang may 800 milyong pisong pondo para sa nasabing plebisito o sa Bangsamoro Organic Law o ang BOL. Paliwanag pa ni Ko na kanilang naisip na magpasaklulo mula sa contingency fund ng Pangulong Duterte sapagkat na maisabatas ang BOL. Tapos nang naihanda ng Department of Budget and Management, DBM, ang panukalang budget ng COMELEC para sa 2019. Samantala, ang ad interim appointment ni Ko bilang COMELEC Commissioner ay nagkakaisang pinagtibay ng appointment body. Makaraan ito ipresenta ni Senadora Cynthia Villar na chairperson ng CA Committee on Constitutional Commissions and Offices sa plenaryo ng CA na pinamumunuan naman ni Senate President Tito Soto bilang concurrent chairman. Kasabay nito, kinumpirma rin ng CA ang promosyon ni Roy De Vesa bilang Major General sa Armed Forces of the Philippines. Mula rito sa Senado, George Ismael, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas.